Bumisita si dating Department of Interior and Local Government o DILG Secretary at Senatorial Candidate Ben-Hur Abalos Jr. sa lalawigan ng Albay kahapon. Sa kanyang pagdating, ibinida ng opisyal ang kanyang mga naging tagumpay mula nang manungkulan siya bilang mayor ng Mandaluyong City, chairman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA noong 2021 to 2025 at kalihim ng DILG. Ako ko kasi apelido ko, so I will have to work on my awareness. But then it's all about your accomplishments and your programs. That's important, so that people could really notice. Ano ba may offer mo, anong nagawa mo na, at ano yung background mo. Kasabay nito, inilatag din ni Abalos ang kanyang mga plataforma. Ipa-file ko yan magkaroon ng gratuity or incentive pay. Pangalawa, kuryente. This was the resolution I filed. I was against EVAT on electricity. And this was 2005. After 20 years, ngayon, senior citizen na ako, yan pa rin ang pinag-uusapan. At once mabawasan ito, dadami ang manufacturing companies mo, dadami ang trabaho mo, at gagaan sa bawat isa. It is one of the things I believe in for the last 20 years, at ipupursue ko rin po ito. And for agriculture, of course, yung rice tariffication law. We must really strengthen the NFA. Imagine kailan lamang nagtawag si Kiko, Pangilinan sa Kiko, para lamang makapagbenta. Dapat bigyan ng maraming pondo NFA para makabili sa farmers at ibigay lalo ito sa ating mga kababayan. At pangalawa, if you are a farmer yourself, usually ang problema dyan puhunan. At pangatlo, it goes without saying, yung kanilang lupa. Kaya isa sa, I mentioned this yesterday, yung land use plan natin. Napaka-importante ng comprehensive land use plan. Remember, ang lifeline natin ay ating food security and food sustainability. Lahat tayo nagreklamo tungkol sa mga gulay, tungkol sa mga presyo ng bilihin ng pagkain. Pero kung hindi natin naaalagahan ang ating mga sakahan, baka mag-subdivision lahat yan. It's important for us na ito i-safeguard natin as early as now, which is the land use plan. I will be for that. But for the meantime, on the local level, it should be the comprehensive land use plan. Samantala, malugod naman ang pagtanggap ni Mayor Alfredo Garbin Jr. sa pagdating ni Abalos sa lungsod. Ipakilala ang isang tao na merong exemplary servisyo, itinaguyod yung good governance, at ipinakita kung paano magtaguyod ng progreso ng isang pamahalaan. Yan ho ang Mandaluyong na kung saan napakaunlad. At iniidolo ho natin si Secretary Abalos at gusto rin ho natin gawin yung mga best practices na in-adopt at iprinactice niya doon sa Mandaluyong dito sa ating lungsod ng Legazpi. Kaya ho, kung tatanungin niyo po ang ako Bicol at ang lungsod ng Legazpi, kung sumusuporta ho, obvious po, ay talaga ho, tayo talaga yung nag-imbita sa kanila upang ipakilala si Secretary Abalos sa ating mga kababayang Bicolano. Si Abalos ay nagsilbi rin na panauhing pangdangal sa pagbubukas ng Palarong Bicol 2025 kahapon kasama si ACT-CIS Party List Representative at Senatorial Candidate Erwin Tulfo sa lungsod ng Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.